Hi guys! Welcome to my channel! Today magluluto tayo ng chicharon bulaklak. First time ko magluto nito kaya tara! Samahan niyo ako! Let's do it! Okay! Ready na ang ating baboy. Ito. Hinugasan ko na siya pero hugasan natin ulit ng suka kasi okay, natin i-mash ng mabuti para siguradong malinis yung ating karne. Binabad ko na siya ng suka at saka asin. Siguro naman okay na to. Gasan lang natin ang mabuti ulit. Saka natin ilalaga. Ang lalaki nito.
Before pa natin magmantika. Hindi oh. Hindi na kailangan pa itong lagyan ng mantika. Siya na pala talagang kukusang magmantika. At iluto natin siya sa sarili niyang mantika. Pag natanggal na natin ito, ang kanyang mantika, lahat ng mantika niya, i-air dry natin siya. At saka bukas na ulit natin siya preparahin. I-air dry natin siya magbuong gabi. Overnight. Excited ako sa result. Guys, excited din ba sa result nito? Ako excited na. Ayan, ang daming mantika. Mantika pa more. Grabe. Maya tayo natin siya. Tapos bukas na ulit natin siya lulutuin. Sa last part. Alright, tanggalin na natin siya sa kanyang mantika. At bukas ulit natin siya prituhin. Para mag-relax yung ating meat. Ayan o. Okay. Patayin na natin. Ayan ang ating first fry.
Prito natin yun ulit bukas. I-overnight muna natin siya. So, yeah. Alright. See you tomorrow.